Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabo sa nagaantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ning Martes Petsa 6 kang bulan ning Agosto 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngunyan daw ning Martes. At sabi ko nga ni kasuhapon, nagbukas na po ang klase dyan sa UST Legazpi, kasubag-o. So, Mass of the Holy Spirit ay mga old students, So, mga new students and transferee, kasuhapon tabi iyan. At igwa nga ning bagong pakulo mo niyan, so tinatawag na Tomasian Walk. Para ginawa yung ginaya, yung duman sa UST Manila sa Sampaloc. Anyway, syempre, Tomasian. Yan. So, pareho yan. At yan. Anyway, ngunya na aldaw, Martes, petsa 6 kang bulan ning Agosto. Pag petsa 6 kang bulan ning Agosto, igwak kita tabi na sineselebrate, ning kapiestahan, ning kagurangnan, ang transfiguration, o ang pagbabagong anyo ni Kristo, Kung mahapot ka mo, Father, totoo ba yun? Totoo, bakit? Unang-una, may tulong nakahiling, tulong nakadangog. So, syempre, pag may mga witnesses at sabi nga, credible din ang mga witnesses, so dapat natin paniwalaan. Nga lang sabi, ano ang dating sa satuya kaiyan? Yan ang hapot. Ano naman, Father Butch, ang dating sa tuya? Ano naman yan? Satuya, what is it for me, Father Butch? Well, dakulaon ang satuyang pag-urulayang kaan. Ano ang dating? Ano ang kahulugan sa satuyang buhay, sa iyang pagbabagong anyo, duman sa bundok ng Tabor. Yan. Anyway, mga tugang, pwede po kamo magduman sa sendong mga Facebook, at duman sa Facebook tabi, siyempre, magduman kamo sa indong mga Facebook, yan. Pagkatapos, magduman kamo sa DC GB News Online, okay? Maduman na nga niya ako. Yan, DCGB News Online. Pagkatapos, syempre, mahiling na nindo, scroll down, Mahiling nindo, scroll down. Ayan, okay, nahiling ko nga nito si Lolo Ramir, naghihiling na tulos at may 22 plays na kita. Pagkatapos, paki-like man tabi ito. And then, pagkatapos ng i-like, i-share. Yan, ginigibok ko nga ni i-share. At the same time, pwede tabi ka mo mag-comment. Ano ang gusto nindong pag-urulayan? At the same time, ano ang sa indong maiaambag? And magayon iyan ta kita baga, sabi nga, nag-aarambagan, nagtatarabangan. Parang ang satuyang mga pinag-urulayan ay sabi nga, maintindihan ta, at the same time satuyang maiugnay iyan sa satuyang buhay, at the same time ma-apply yan, kasi importante bagayin mga tugang. Minsan mayroong sarong padi daa, nakasakay sa bus, Pagkatapos may lalaki na nagsabi sa kanya, kayo, Father, sermon linggo na lang nagsisermon kayo, pero tila baga wala naman mga pagbabago sa mundo. Tingnan mo, may mga tao pa rin na mga makasalanan, marami pa rin mga taong gumagawa ng masama. Yun, parang wala naman, Father, yung sermon ninyo Minsan, mga sermon pa nga ninyo, Father, high-paloting, hindi ko maintindihan, hindi man maintindihan tao. Mga filosofyo, mga philosophy, mga masyadong matataas.
Kaya walang silbi, Father, mga ano ninyo, walang epekto yan. Sabi ka itong itong nagtatsyar duman sa padi, so kaulay kang padi. Tapos, ining kaulay pala kang padi, sarong ahente iyan din ning nagtitinda ning sabon. Yung mga sabon, ano? Sabi so tama-tama nagpundo naman sa bus stop, so kuyan nahiling niya kadako din ng mga kaakian na madudungis, marurumi. Sabi ka itong padi, ay, tama-tama. Ikaw, sabi nyo, kayo, ang sabon ninyo, makapagpapalinis ng mga, tingnan mo, dami pa rin mga maruruming tao dyan, sumagot yung ahente ng sabon kasi, alam mo, sir, hindi man tinawag na pare, kasi ayaw yan tawagin pare, kayo mga pare, sabi lang, sir, alam mo, kamo, ganon. Okay. Nakakuha ng timing din sa padi. Anong sabi niya? Ikaw, sir, ikaw man, sir, tingnan mo, kadakot ba bang mga maartio na mga tao, mga dudungis na mga tao? Simbagso itong ahente ng nagititinda ng sabon. Kasi, hindi ginagamit samuyang mga sabon. Sabi, yung man sa narugman ka ng salakan sa tuya. Miski nga ni kami mga padi, nagsasabi sa mga tao, magbakli, magbago, pero dahil man ina-apply, mayo man sana. Parang arugman sana kayo. Sendo, di ba? May sabon nga ka mo, may pabango pa kayo, may mga sabon pa kayo. Pero, kadakot pa rin mga marunuming tao kasi hindi ginagamit. In other words, we do not apply. Parang ganun din yun yun. Alam mo sa buhay, dapat i-apply tayo yan. So mga natututunan natin na magagandang aral, i-apply natin yan. Halimbawa, ganun din. Minsan nga baga, mahiling ta na natutunan mong magbilang. Konduktor ka. Di ba? Konduktor ka sa sasakyan. Kung hindi ka marunong magbilang, paano ka magsusukli? Kalimba, tindera ka. Paano hindi ka marunong magsukli? Okay, dapat i-apply mo. Sabi, knowledge is power, but knowledge is powerless when you do not apply your knowledge. Yun. Arog man sa nangkaan. Kadakol mga antao, kadakol arame. But the problem is, we do not live it up. We do not apply it. Yan yung mga tugang, So, yan ang problema sa atin. Yan. Anyway, ngunyan aldaw, siguro magayon talagang i-apply ta, sa Bicol nga ni, ano bang i-apply? Himuon ta. Ang problema mga kade, madapigigibo. Sige sanang, sabi nga sa Tagalog, tayo ay ngawa ng ngawa, pero wala namang gawa. Yan, sa Tagalog yan. Pero sa Bicol, anong ibig sabihin sa Bicol? Kita matabil, bla bla bla, tabil digdi, mga maribok-ribok, or arog ba ka, ano sa Bicol yan? Magwa para sige sa Tagalog kasi ngawa ka ng ngawa, wala ka namang gawa, at sabi nga in English, people have always something to say but they don't do anything. Yan, alam mo, sabi nga bagay, evil triumphs when good men do nothing. Yun naman sasabihin, kahit na, Father, maraming mga mabubuting tao, pero yung mga mabubuting tao, wala namang ginagawa, nagpapabaya, the evil will triumph. Yung baga mga tugang, kaya nga sa mundong ito, huwag mo sasabihin, Father, kami mga mabubuting tao. Kung mabuting tao ka, ipakita mo. Hindi mo lang ipagdakdakan mo. Ipakita mo sa gawa. Sabi nga yan, walk the talk, Father. Walk the talk.
Yan. Alam mo, maganda itong ebanghelyo sa araw na ito about the transfiguration, pagbabagong anyo ni Kristo. Ano bang hatid sa atin yan? Ano ang pagbabagong anyo ni Jesus? Anong gustong ipahiwatig sa atin? Ano? Ng pagbabagong anyo. What is it that for me, Father? O nagbagong anyo si Kristo? Ano ibig sabihin sa akin yan? O nagbago? What is it for me? Alam mo, kung si Kristo nagbagong anyo, nagpapahayag ito sa atin ng pagbabago din natin. Sabi nga panahon na, ngayon na. Marahil maraming beses sa ating mga sinasabi sa ating sarili, sa ibang tao at sa Diyos na tayo ay magbago na. Yan, magbago na. Pero ano man nangyayari, hindi na nagbabago ba tayo? Yung pagbabago ang alok ngayon kahit sa politika. Speaking of politics, tama na, sawa na, ganito. Alam mo, kanina may napanood ako sa TikTok na maganda yon. Siguro i-share ko rin sa inyo. Sinare ko yan sa kuyang Facebook. Yan ang problema sa atin. Hindi tayo talagang gusto natin magbago. Yan, gusto natin magbago pero hindi naman tayo nagbabago. Kaya maganda ito. Panahon na, ngayon na, maraming beses na ating sinasabi sa sarili, Father, magda-diet na ako, arog ba kaan? Hindi, mambaga. Kasi kulang ka. Ano ba? Kulang ka sa motivation? Kulang ka sa tinatawag na yung motivation, o disiplina, Father. Kulang ka sa disiplina. Ngunit kadalasan nangyari ay ang pagbabago lamang, totoo, magbabago ng ilang araw, at mamaya babalik na uli sa masamang gawain. Kaya itong alok sa atin. Anyway, sa pagbabalik ko, aking babasahin mga tugang ang mabuting balita sa araw na ito, mula sa ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 9, talata 2 hanggang 10. Ito po ay tungkol sa transfiguration o sa Tagalog, ang pagliwanag sa bagong anyo ng Panginoon. Okay? So, nagbagong anyo ang Panginoon, pagbabago. So, in other words, sa panahong ito, ang alok sa tuya, magbago. Kaya ikaw, Father Butch, magbago ka na! Naalala ko tuloy sa John and Marcia nung panahon, di ba? Awan ko kung naabutan ninyo yan. Kaming mga medyo may edad na. Naabutan ko yan sa Channel 9. John and Marcia. At sasabihin ni, sino ba ito? Nandun si Nobabilia. Yun, artista noon Hindi na naabutan ni Sharon yan naabutan mo? Hindi mo naabutan yung John and Marcia. Nandun na. Kaya ikaw, John, kay Dolphy, magsumikap ka. Yan, magbago na tayo. Anyway, sa pagbabalik ko mga kaibigan, ating babasahin ang mabuting balita ng Panginoon. Ang oras tabi ko niyan ay, anong oras na? 17 minutes after 1 o'clock. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang matapang itaas ang bagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Martes petsa size kang bulan ning Agosto 2024 kung saan sa tuyang sineselebrar ang kepistahan ng Transfiguration. Okay? Sabi ko kay Subog O na sa kuyang babasahon ang mabuting balita. Pero bago ko babasahin mga tugang, gusto ko muna i-greet ang mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Nakikita ko sa tuyang DCGB News Online. Of course, si Lolo Ramir. At the same time, si Lulu Nava at ang aking anak anak-anak na pare. Siyempre, si Father John Christopher Baptista, I think nasa Binangonan Rizal pa rin si Father, At yan, okay. Anyway, mga tugang, basahan ko na, ang Ebanghelyo sa araw na ito. Ngayon, okay, saan ba yun? Nawala, Okay. Okay. Noong panahon ngayon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagdingning ang kanyang kasuutan na naging puting-puti, pat walang sinumang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad, si Moises at si Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng 3 kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ang kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Pagdakay, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw nito ng Martes.
mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 9, talata 2 hanggang 10, kung saan ito po ay the Transfiguration narrative. Ano? Napakaganda, sabi ko ang kasubag ko sa inyo mga tugang, ang pagbabagong anyo. Ano? Yan ni Kristo. Ano, bakit kaya si Kristo nagbagong anyo? Alam mo, titingnan natin na ang Diyos ay nagbibigay sa atin, sa English baga ang tawag glimpse, yan. Silip, yan. Maganda, pinapasilip sa atin. Ang magagandang bagay, yan. Para kung nanonood kayo ng pelikula or sine, may mga preview na. Ano ang mangyayari? Yan. Pag sumunod tayo kay Kristo, unang-una, pag sumunod tayo kay Kristo, magbabago rin tayo. Yan ang isang makikita mo, ha? Magkakaroon ka ng pagbabago. Walang sino man sumunod kay Kristo na hindi nagbago. Kung yung talagang pakikinggan yung mga converts, yung mga nagsasaliksik ng katotohanan, hinahanap nila ang Diyos, nagkaroon ng pagbabago. Yun ay napakahalaga yan. Pag sumunod tayo kay Kristo, magbabago tayo. Magbabago ang paningin natin, magkakaroon tayo ng magandang, sabi nga, maaliwalas. Maganda ang ating makikita pag sumunod tayo kay Kristo. Yan. Kaya ang tanong sino ba sinusundan mo? Si Kristo ba o ang demonyo? Yan ang problema, no? Yan. Dapat sumunod tayo kay Kristo. Kasi pag sumunod tayo kay Kristo, makikita natin ang kaluwalhatian, hindi ang kadiliman. Yan ang problema minsan May mga taong sunod ng sunod kung saan, pero ano ang nangyari? Hindi nila alam. Yan ang problema Kaya mag-ingat ka kung sino sinusundan mo. Ano nangyari dito? Yung mga alagad, si Pedro, si Santiago, at si Juan, sumunod sila kay Kristo. At nang sumunod sila kay Kristo, naranasan nila ang pagbabagong anyo ni Kristo. Ibig sabihin, kailangan din talaga natin magkaroon ng pagbabago. At hindi lang yon, yung pagbabagong ito, pinakikita ni Jesus kung sino talaga siya. Kung sino talaga siya. Yung kaluwalhatian niya, the glory. At the same time, makikita natin dito. Bakit nandun si Moises? At ba't nandun si Elias? Si Moises mga tugang, the lawgiver. Si Elias naman, siya ang propeta. So anong ibig sabihin? Na kay Kristo ang kaganapan, the fulfillment of the prophecy and the fulfillment of the law. Yan, na kay Kristo. At para ba sinasabi, kasi tandaan po natin, the Old Testament was just a preparation for the New Testament. Yan. Diba? Yan po naman talaga yan ang talagang nangyari dyan. Si Jesus ang kaganapan. He is the fulfillment of the law which Moses has been given. It was not Moses who gave the law. It was God who gave the law to Moses. And at the same time, it was not Elijah or Elias, okay? Nito yung mga teaching, it comes from God, na sila ay ginamit na, alam mo ang prophet, ang ibig sabihin ng prophet, mouthpieces of God. Yan. Should be, ang importante, ano bang aral makikita natin dito? Una, sumunod tayo sa batas. Hindi tayo mga mas pasaway. At pangalawa, makinig tayo sa mga turo. Yan. Pero napagaganda rin reaction dito ni Pedro. Sabi niya, Guro, mabuti pa dito na lang tayo. Siyempre naman talaga. So dito na talaga. Dapat talaga doon tayo kay Lord lagi. Maganda yan. Guro, mabuti pa dumito na tayo. Nandiyan ka na kay Lord, huwag ka nang umalis. Ang problema sa atin, nandun na tayo sa langit Sabi niya, nandiyan ka na sa kama, bakit higa ka pa sa
sabi sa kutsyon, nasa kutsyon ka na. Ay bakit ka pa hihiga sa ano yan, sa lapag. Mayroon ka ng higa. Yan, maganda po talaga pag natagpuan natin ang Diyos, sumunod tayo sa Diyos, talagang maganda po yan ang karanasan yan. Pero alam mo, bago tayo break, gusto ko po ito na bigyan diin. Ito nagsalita. Alam mo, ang Diyos Ama, ayun, sino? Ito ang minamahal kong anak. O siyempre, sino nagsalita dito? Ang Diyos Ama. Ito ang minamahal kong anak at ito ang utos ng Diyos Ama sa atin. Pakinggan ninyo siya. Yan. So, napakaganda po ito, affirmation of God the Father. Alam mo naman, our God the Father is very affirming. Sa creation, nakita natin. After each day, bawat araw, sabi ng Diyos. And God saw and said, it was good. Yan, importante yan. Affirmation. At dito, pakinggan ninyo siya. Yan. Yan po ang, alam mo, kung titingnan natin, itong salitang pakinggan ninyo siya, si Mama Mary ganun din Nung doon sa kasalan sa Kana, ano sabi ni Mama Mary doon sa mga waitress? Of course, ang sabi dito, hindi listen, kundi do whatever He tells you. Gawin. Hindi lang pala pakinggan Gawin ninyo ang sinasabi ni Kristo. Yun. Yan po ang magandang gawin natin. Kaya kung gusto natin magbago, gawin natin. Pakinggan natin at gawin natin ang kagustuhan ng Diyos. Anyway, sa pagbabalik ko po sa Kuya ng AB, bigay ang patuloy na pinakikinggan natin ang magandang dulang May Isang Bayani at Banal ni Bishop Versosa at ni Madre Laura, ang episode 35. Okay? So mamaya pagbalik po. Ang oras tabi ngunyan is 31 minutes after 1 o'clock. Sa Indocang, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Thank you, Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you, Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat. Oh, albay ahead angat lahat. Oh, Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si
Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Okay, atin ang pakinggan ang napakagandang dula, ang inspirasyon, may isang bayani at banal. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo. Apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero kapasanit ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. may isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula, 7.5 magnitude, August 20, 1937. Sumayaw ang lupa sa lipa. Ayan naman! Ayan na naman! Ayan na naman! Sa ilalim ng lamesa! Bangay! Ana! Doon kayo sa... Madala na! Senyor! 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 Madala na! At hindi tumitigil ang pagsubok. Kung magtutuloy-tuloy ang gastos sa pagpapagawa ng mga kapilya, seminaryo, at paaralan na nasira ng lindol, gaya ng gusto ninyong mangyari, baka sa loob lamang ng 3 buwan ay masasaid na ang ating pondo, mi obispo. Sa ganitong pagkakataon, walang ibang tatakbuhan kundi ang Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Alam niya ang ating kailangan. Hindi tayo bibiguin ng Diyos. Él escuchará nuestras oraciones. Samahan mo kong magdasal. Oremos siempre. Oremos justos. Dalawa tayo, Monsignor. Lahat tayo. Lahat tayo. Magdasal. Dahil sa pananalangin, lalaging may tugon at may himala. May paabot din pong balita mula sa inyong kaibigan sa bagong obispo ng Nueva Segovia.
galing kay Obispo Santiago Sancho. Pagpalain siya ng Diyos. Diyos lo bendiga. At mula sa isa pa ninyong kaibigan, ang presidente ng Pilipinas. Manuel. Manuel, ang aking kaibigang si Manuel. At isang panauhing bigla na lamang dumating. Magandang araw. Magandang araw po. Sino po sila? Ako si Doña Consuelo Lozada Lartizabal. Kayo yung mga katekista ni Madre Laura, di ba? Yung maganda? Andyan ba siya? Hindi man mapigilan ang mga sakuna, hindi rin mapipigilan ang mga biyaya. Sumasapit ang gabi, subalit lalaging may umaga. Wakas at simula. Buhay at kamatayan. May muling pagbangon sa bawat pagkadapa. Sugat sa tuhod, krus sa balikat. Ika-35 kabanata sa ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Doña Consuelo Lozada Lartizabal? Parang narinig ko ng pangalan niya. Nasa sala po. Naghihintay. Pinaupo ko po muna. Tapos na po ba kayo sa meditasyon? Oo. Sige, susunod na ako. Salamat, Arda. Mauna na po ako. Bigyan ng maiinom. Opo. Ang aking dalangin, Panginoon, na ipadala mo sa amin ang mga taong tutulong. Siya na po sana ito. Siya na po sana. Madre Laura, nagagalak ko kung makita ka. Doña Consuelo Lozada Lartizabal. Napakaganda mo nga pala, lalo sa malapitan. Salamat po. Maupo po tayo, Doña Consuelo. Ano po ba ang maipaglilingkod namin sa inyo? Marami na po akong narinig na magagandang bagay tungkol sa iyo at sa iyong mga katekista. Hindi po ninyo na itatanong. Yung mga trabahador ko ay naturuan ninyo ng katesismo. Pati na ang mga kasambahay ko. Malaking bagay para sa akin, Madre Laura. Marami silang natutuhan sa ating pananampalataya. Hindi lang sila natutong magdasal. Ngayon po, lahat sila nagsisimba. Kaya pagdating sa bahay, isa-isa kong tinatanong kung ano ang natatandaan nila sa homilya ng pare o ni Obispo Obiar. At magrosaryo. Eto. Lahat sila binelhan ko nung lumuwas ako ng Maynila. Meron sila nito. Kaya isipin mo, nung lumindol, lahat kami nagdasal ng Santo Rosario. At sa maniwala ka at sa hindi, kaunti lamang ang nasira sa aming mga ari-arian at ligtas kaming lahat. Ay, ang mahal na Birhen, mapagkalinga. Ganoon po ba? Salamat naman. Natutuwa po akong marinig yan. Sabi ko nga, paano kung hindi sila nabigyan ng katesismo? Baka lumipat na sila sa ibang sekta. Marami na dito sa atin sa Lipa. Lalo na sa San Pablo, di po ba? Oo nga po.
Salamat sa inyong magandang balita. Lagi po ako napapadaan dito sa inyong kumbento. Nung hindi pa lumilintol, maganda at maayos. Maraming bulaklak sa hardin. Pero ngayon, ako po ang natatakot na baka biglang bumagsak at pati kayo mapahamak. Iyon nga po ang aming problema. Hindi naman sasapat ang aming salapi para sa pagpapagawa. Kulang na po kami sa aming gastusin. Alam naman po ninyo siguro ang buhay namin mga madre sa loob ng kumbento. Oo nga po. Minsan nga po ay nakikita ko ang inyong mga kasama na nagpapahay-pahay. Humihingi ng tulong. Ay, que pobrecita. Hindi po namin ikinahihiyang sabihin na kami ay namamalimos. Kaya po ako naglakas loob na pumunta rito kahit di tayo magkakilala. Dahil tinatanaw ko na malaking utang na loob na naturuan ninyo ng katesismo ang mga tauhan ko. Yung pong aking dating bahay ay bahay ng mga Daughters of St. Paul. Mga Italian. Umalis na po sila. Sayang naman at wala nang nakatira. Ipakikiusap ko sana na kung gusto ninyo, doon na kayo lumipat at tumira. Ho? Please, huwag mo sana akong tanggihan, Madre Laura. Doon na kayo tumira. Nakakatuwa naman, Madre Laura. Akala ko kanina kung sino Yung pala'y aalukin tayo na doon tumira sa bahay niya at nakikiusap pa. Talaga nga naman ang grasya. Napakalaki po nun. Triple nitong ating tiyalet. Malawak ang hardin at mas maraming puno. Matutuwa si Naanggi pagdating ng mga yon. Akalain mo yon? Nag-iisip tayo kung paanong aayusin at kukumpunihin itong ating kumbento. Pagkatapos, biglang... At salamat po, Senyor. Maraming salamat po. Madre Laura, hindi po ba kayo masaya? Masayang masaya. Walang mapagsiglan sa galak ang aking puso. Hindi ako makapagsalita. Cuando el corazón está lleno de alegría, ninguna palabra será suficiente. Kailangang ipaalam ko ito agad sa obispo. Bukas na bukas din. Siguradong matutuwa yun, Madre Laura. Vámonos, venid oremos. Lumuhod. Magpasalamat tayong lahat. Magpasalamat. Doña Consuelo Lozada Lardizabal? Siya po ang may-ari ng dating tinitirhan ng mga Daughters of St. Paul. Yung mga... Mga Italian sisters. Si. Natatandaan ko na. Mi recorde. At, nagkausap na kayo? Opo. Kung gusto daw po namin, kami na ang doon ay tumira. Ipinagpapaalam ko po sa inyo, mi obispo. Bueno, tal vez este es el plano de Dios. Sige, maaari na kayong lumipat doon. Gracias. Muchas gracias, mi obispo. De nada. Ingatan lang mabuti ang banal na Santissimo. Opo, mi obispo. At nangyaring muling lumipat ng tirahan sina Madre Laura. Higit na malaki, higit na malawak ang hardin o solar. Mas maraming puno
at mga silid. Tanda ng maraming darating, mas maraming gawain. Tingnan mo nga naman ang buhay. Takot na takot tayo noon. Kinakabahan. Lalo na sa gabi. Baka lumindol. Mas malakas. Siguradong babagsak yung ating dating kumbento. Pero ngayon, Arda, Edad, Doray, isang bago, mas malaki, mas malawak na hardin ang biyaya ng Diyos sa atin. Tama. Iba talagang magdasal ang madre. Manahin natin. Umaga, tanghali, gabi, at sa tuwing magkakaroon ng pagkakataon, laging nakaluhod sa banal na Santisimo. Alam niyo ba, Anggi, Doray, minsan, ako ang napapagod sa kanyang kaluluhod. Bakit sabi mo? Manahin natin. Manahin natin ang kanyang pagiging madasalin. Pero yung laging nakaluhod, parang di ko kaya ng ganong katagal. Ang sakit sa tuhod. Ay, ang alam ko, ang pagluhod ay tanda ng pagpapakumbaba, paggalang, dahil laging may mas nakatataas sa atin, na mayroon tayong Diyos na siya nating dinadalanginan. At ganoon ang madre. Yun, si Madre Laura. Tama. Ito ang aming bagong bahay. Halika kayo. Angge! Aba, si Madre Laura, maraming kasama. Teka, bubuksan ko ang tarangkahan. Andiyan na po, Madre Laura! Sino itong mga kasama ito ng madre? Ang ganda ng mga bahay dito. Grabe naman. Ito sila. Sila yung mga bago ninyong makakasama. Napakalawak. Ang ganda po dito, Madre Laura. Magandang araw. Magandang araw din po sa kanila. Siya si Florentina Kay. Kamusta po? Galing sa Lobo. Sila naman sina Arda, si Doray. Kumusta po? Kumusta po? Mas malaking bahay, mas maraming maninirahan. Ito nga marahil ang dahilan kaya sila inilipat upang higit na maraming mapaglingkuran, mga katikistang isusugo sa misyon. Abay, natutuwa naman ako na parami na kayo ng parami, Madre Laura. Ang dating 4 mong kasama, ngayon ay mahigit na kayong 10 at sigurado, madaragdagan pa. Bueno, bago tayo magpasimula sa ating pag-aaral, tumayo muna tayong lahat para sa ating panalangin. Tayo daw. Tayo na. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. At naging regular ang mga pag-aaral, ang mga pagtuturo, ang mga gawain sa loob ng malaking bahay na iyon ni na Madre Laura at ang dating si Padre Alfredo Aranda Oviar ay ginawa ng Vicar General ng Diocese of Lipa. Huwag kalilimutan, kayo ay mga misyonera. Tinawag at binigyan ng gawain na ipahayag ang salita ng Diyos, hindi lamang sa inyong paligid kundi lalo't higit sa mga lugar kung saan ang mga tao ay dinahalos makatungtong ng simbahan, sa mga kabundukan, sa mga kanayunan, sa mga tawid dagat, hanggang sa pinakadulo ng ating diocese. Laging ulitin, sabay-sabay, ako ay katikista. Ako ay katikista. Isinusugo. Isinusugo. Nagtitiwala. Nagtitiwala. Nagpapahayag ng mabuting balita. Nagpapahayag ng mabuting balita. O sige, isa pa ha. Ako ay katikista. Ako ay katikista. Isinusugo. Isinusugo. Nagtitiwala. Nagtitiwala. Nagpapahayag ng mabuting balita. Nagpapahayag ng mabuting balita.
O, lahat tayo ha, sabay-sabay. Ngayon na. Ako ay katikista, isinusugo, nagtitiwala, nagpapahayag ng mabuting balita. Kung ano pa ang kulang, sabihin mo lang sa akin. Ayaw ko kasi na maantala ang pagpapagawa nito ng mga seminaryo. Hindi dapat na tumigil ang mga seminarista sa pag-aaral. Opo, Monsignor. Gusto ko, bago magundas, tapos na lahat ito. At iyong mga kapilya, maayos na bago na magpasko. Maliwanag ba, Padre Juan? Opo. Kayo po ang masusunod. Walang dapat na maantala at sa mga proyekto ng simbahan. Ituloy lahat. Yung cabinet na yan, yung nakahiga. Paano ko sasabihin na hindi na tatagal ang aming pondo? Paano? Gracias, Señor. Gracias por la hermosa casa. Gracias a Doña Consuelo. Gracias, mi obispo Versosa, lo bendigo. Salamat. Walang hanggang pasasalamat, Panginoon, sa mga biyaya, mga pagpapala, sa iyong pag-ibig. Gracias, Señor. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. Ay, salamat sa Diyos. Madre Laura! Ay, nahihirapan siyang tumindig. Hali po kayong kapit. Dito ako sa kaliwa. Dito. Madre. Ano ba naman kayo, Ata? Dore, ginagawa niyo akong bata. Kaya ko. Ay, sigurado po ba kayo, Madre? Oo, wala nga naman ito. Napatagal lang ang pagkakaluhod ko. Kaya ko. Kaya ko. Ay! Madre Laura! Padre Juan? Hindi ko po gustong malungkot kayo. Pero hindi po magsisinungaling ang mga numero. Iyan po ang estado ng ating pananalapi sa diocese. Nasa folder na yan po. Lahat po ng Catholic school na yan ay nangangailangan ng tulong sa nangyaring lindol. Pero kapag itinuloy po natin ang mga pagpapagawa gaya sa Immaculate Conception, sa St. Teresa's Academy sa Bawang, sa Our Lady of Kaysasay sa Taal, Our Lady of Peace sa Tuwi, Our Lady of Fatima sa Tanawan, pati na ang Sacred Heart sa Lucena, masasaid po ang ating kaban. Ano po ang balak ninyo? Ituloy. Ituloy ang mga pagpapagawa. Continuar las obras. Monsignor. Me escuchas, Padre Juan. Narinig mo ako, di ba? Kayo po ang masusunod. Opo. Pero, saan pa tayo kukuha ng pera, Padre? Sinabi mo ba na maging ang padala mula sa Roma ay naubos na?
Pati ang padala ng mga kapatid niya mula sa vegan. Ang daming gastos. Opo. Binigay ko po sa kanya ang listahan. Matagal niyang tinignan. Binasa. Inisa-isa ang mga nakasulat na paaralan. Saka ko tinignan. Matagal. Saka sinabi niya sa akin na ituloy. Natatakot ako. Kinakabahan. Ano kaya ang iniisip ng obispo? Ano ang balak niyang gawin? Nababahala dahil nagmamahal. Pero ano nga kaya ang nasa isip ng obispo? Gusto nating gawin, pero paano kung ikapapahamak natin? Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuacio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa Epic Hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay mga kaibigan, pakinggan po natin ang napakagandang dulang May Isang Bayani at Banal. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, na nagpapasalamat sa Indogabos na nagdahinanyog kang magayon tang programang Maray na Hapon with Father. At the same time, kay Ramir Tanay sa ating technical and kay Jerome Martinez sa ating item production. Ito po, Raray, si Father Butch nagsasabing, God bless everyone. See you tomorrow.